Thank you. So ano to, ididip dyan yun? Pwede. Parang oil ata yun, I'm not sure. Kailangan ba yan haluin? Not sure. Mas kailangan bang haluin yan? Or yan lang? Matulad lang po. Mag-runs on its own. Thank you. Ano daw yung dadalhin na isa yung mga ano? Ang dadalhin yung onion leaves ba yun? Parang salad. parang leeks. Yung salad nila. Parang yung beef na yung ano yung video yung beef yan. Miss, may dabubuan to. May dabubuan. Ano siya? Ano yung sarsa po? Ah, salsa. May pork pa siya. Sauce po siya. Nang alin? Oh, thank you. Matanggalin na. Nagme-melt na siya oh. I don't like the smell. Parang duda ako dito pa. Huwag natin galawin. Boom-boom na naman.
Ididip mo yata dyan yung beef sa cheese. Kasi may salad. I don't know. Excuse me, yung salad yung may mix, yung spicy salad rin. Yung isang salad pa rin. Yung salad, spicy o na may mix. Cool yung cheese, nagbe-melt na. Makamumulan yan si Stuart eh. Invited ba sinabi ka sa ano? Binyag? Hindi na ako sure. Gusto mong try yung bago? Yung sarsa beef? Yung sarsa beef, gusto mo i-try? Ako pwede na yan. Wala na naman. Sure.